Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell so that you will be notified as long as I have new upload. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Oo. Sige. Kuan na na. Pwede na siya. Sige. Sakto man na. Sige na. So ngayon ay nakakuha na kami ng isang buwig ng pungo o yung local term sa amin pungo. Pero ito yung kaong. Ay, bilhin na siya. Ito yung kaong pungo. Yan. At yun, tinitingnan pa, magkuha muna ng isa, mag-testing kung okay pa ba. Sige. Yung isa na yan ay medyo matanda na siya, hindi na siya pwedeng gawing pungo salad. Pero bago biyakin muna niya kung ano ba talaga. Yan, binibiyak. At kung ito daw yung pungo, kahit hindi masyadong maraming asukal, matamis daw siya dahil kunti lang kasi yung sabaw nito kaya matamis siya. Hindi katulad sa isang buko na maraming sabaw ang alat ay yung tamis. Ito ay na siya. Ayan, matanda na, matigas na siya. Hindi katulad sa isa. Kailangan pa ito pakuluan. Pakuluan upang makain. Sige. Nakakuha na kami ng isang buwig. Yan, ihiwalay muna dito. Yan. Dabong. Masyadong mura, hindi pa pwede dahil wala pang laman yan. Kumbaga yung pa lang yung yung bunot. Yun be. So ito hindi din siya pwede dahil walang laman. Ayan. Maghanap pa ng iba. Ayan, nag-testing. Guwang. So alam niya na matigas na dahil sanay na siya, kaya maghanap pa kami ng ibang wala pang laman, bata pa siya. So lilipat muna kami ng ibang pwesto at maghanap ng bunga ng nipa, kaong pungo. Dito sa sod. Ito?
Yan, yung maliit mayroon. Pero testingan muna kung tama ba siya. At bibiyakin. Binibiyak. Ito yung kinukuha, maliit lang to siya, mga ilang piraso lang. Niyog at bibiyakin, tingnan kung okay ba. Eh, sakto na na. Oh, ito, pwede na dahil may laman. Ayan. Oh. Oh, yan, ito. Pwede na. Nakakuha. Bali, 2 buwig na ang aming nakuha na pungo. Yung kaong. Ayan. Sa totoo lang, ngayon ako dito rin makakain ng pungo. Dahil yung ginagawa namin, yung buko talaga, dahil sa amin doon, walang puno ng nipa, buko man ang mayroon doon, kaya yun ang buko. Ngayon talaga, dahil kukunan ko siya ng content, maggawa kami ng pungo salad. Ito, bali 2 buwig na. Ito kasi rito, yung bunga ng nipa, kung mayroon ito mag-process, pwede ito gawing kaong. Dito kasi hindi yan masyadong pinaprocess. Ang kung rito, kinakain lang talaga ng parang buko salad. Yun lang, hindi na pinaprocess, ginagawang kaong. Hindi katulad doon sa ibang lugar na ginagawang kaong at nilagay sa bote, processed foods na siya. Dito kasi parang raw lang na pagkain. Walang nagpa-process dito, hindi katulad sa ibang bansa. So ito siya ngayon ay wala pang laman. Ika nga, bubot pa. Yan, nakikita mo, hindi pa siya pwede. Parang nakadikit pa lang sa kanyang bao. Ito yung pungo o kaong. Ayan. At nagtitesting pa siya ng iba. Siguro yung malaki.
normal lang to dito sa amin yung maraming pungo dahil ang nipa ay nabubuhay sa mga latian. Yung sa Tagalog latian, sa Bisaya katunggan. Ay ito dito yung maraming nipa. At saka yung nipa naman talaga, isa rin yan sa mga ginagamit dito pag atip ng bahay. Yun, ginagamit din yan siya. At saka malamig din yan sa isang bahay kubo kung ang bubong mo ay nipa, atip. Hanap buhay dito, yung per 100 yata, magkano yun? Siguro nandyan sa mga 700 ang bali tag 11 ang isang kuan na pala, ang isang pawid. Kasi 1,100 daw ang isang 100 ang halaga. So mahal na. Yan, binibiyak na marami to. Ito yung malaki na pungo. Malaking buwig. Ito yung pungo, yung kaong. Ayan, kaong sa Tagalog, pungo sa Bisaya. At saka ito ngayon ay biniyak na, at yung sabaw ilipat dito, kunti lang ang sabaw nito. So kailangan talaga na mayroon siyang Ikaw siguro yung lulo, yung ko ano? ito yung pangsahog namin, sugar 1/4, at saka yung gatas na Alaska evaporada, at saka isang Skyflix na apat na piraso. So ito yung pangsahog namin para mas lalo siyang masarap. Kasi pwede naman na gagamit ka lang ng sugar at saka evap na Alaska. Hindi na kailangan ng Skyflix. Pero mas maganda kung mayroon itong Skyflix o galletas, dagdag pang ang yung lasa niya lalong umaangat. Pero kung walang pira, gatas lang muna. Minsan nga wala ng gatas. Kinakain na lang. So ngayon ito na. Ito na yung kabuuan eh. So may laman siya na yan. Hindi katulad kanina na walang laman. Ito siya. So ito ang tamang-tama na pungo. Dugmo ko siya nato sa lang. So ngayon nilagyan na ng ibap na Alaska at saka asukal, at lagyan din ito ng Skyflix. Ayan, binuhusan ng Skyflix, dinurog. So itong ko na to, pwede ito sa 6 na tao, 6 o 8. Ayan, 10 dahil konti naman kinakain ito, parang tikin lang yan, lagyan ng Skyflix. Saka itong isang Alaska, ang lahat nito ng laman ay binubuhos, walang tinitira. Ang natira, lata na lang. Yan, 4 na pirasong Skyflix. O, 4 dapat. Pero hindi pwede 4 dapat kaya Skyflix na. So ngayon ay aming titikman to, maya haluin pa to yung asukal. Wow, so yan. Haluin. Sarap na, haluin na. Ayan, nahalo na. Halo. Wow, matamis to. Dahil yung katas nito na, yung sabaw ng pungo o yung kaong na mura ay matamis. So ngayon ay para to nag-agawan na to yung tamis at saka alat, kasi yung Skyflix ito maalat-alat ng konti at hinaluan ng asukal. Yan. Isang kilo asukal. 1/4 lang yung asukal, dahil kung 1 kilo na ko baka lalanggamin na tayo niyan. So hali kayo at ating titikman, at magkuha kami muna ng baso at titikman bawat isa o ano ba talaga. So ito ngayon ang first time ko na pagtikim ng pungo o yung kaong na raw talaga, hindi pa dinadaan sa pag-process. So ito ngayon ang aking comment. So yan, tikman natin. Login. At na yung Skyflix ay nalulusaw na, at saka yung aroma ay lumalabas na, yung aroma ng asukal, yung ang bango ng asukal, at saka yung Skyflix naghalo-halo na, kasama na yung pungo. Yung lalagyan namin ay isang Tupperware. Ilagay sa Tupperware. Sana to kung mayroon pa tong malamig o yung ice, pero wag na lang.
Maulan kasi kaya hindi kami makalabas. Maulan. So yan. Mayroon ng baso bawat isa at lalagyan na. O sige. Yan. Okay na. Ang luwag na lang kita ko. O sige, luwag. Ito yung mug na gagamitin namin. Yan. Yan. Na 4 na piraso kasi 4 lang kami, 4 dapat. Ayan. So, maggamit na kami ng sandok o sinsi ba yan sa Tagalog? Sinsi sa mga tunay na Tagalog. Pero sa Bisaya, luwag na. Luwag yan. Luwag. Ito na yung kao. Yan. At ilagay na doon sa baso. Tikman. O ano ba talaga ang lasa? Oh. Wow. Yan. So, isang baso, dalawang... Hey, nagkuhan pa talaga. tumapon pa. Yan. At saka yung sabaw niya, konti lang ang nakapagkatas lang nito yung ibak na kuhan dahil wala naman ito siyang kuhan. Hoy. Na. Huwag nang punuin masyado. Na. So, Sa'yo yan, kay puno. ito na yon. Ito na yung isang basong kaong. So, halik kayo at samahan nyo kami at titikman namin kung ano ba talaga ang lasa. So, ngayon, titikman ko na. Man mo na. Tikman na namin itong ko na to. Ito sa ikon eh.